Hello mga kadivisorya, welcome back to my YouTube channel. Ang gagawin ko pong tutorial ngayong araw na ito ay not researchable ba ang iyong YouTube channel. Ito po yung mga tip natin para sa mga bagong YouTuber na hindi pa nila alam kung ano yung gagawin para researchable ang iyong channel. Hello mga kadivisorya, welcome back to my YouTube channel. Tangina nakatingin. Hello mga kadivisorya, welcome back to my YouTube channel. Ang gagawin ko pong video ngayong araw na ito, tutorial po sa not researchable po ba ang iyong YouTube channel. Hindi ba siya mabilis lumalabas sa search list? Ito po yung mga tip para mabilis siyang mahanap ng mga nanonood sa'yo. Tsaka mabilis siyang ma-search. Ito yung mga tips mas lalo na sa mga bagong YouTuber dyan. Nag-i-start pa lang sa pag-YouTube. Ito po yung tip ko sa mga bagong nag-YouTube or nag-i-start pa lang na gumawa ng kanilang mga YouTube channel. Kailangan po pag nag-i-start pa po kayo, kailangan yung channel nyo is yung short lang. Huwag nyo masyadong habaan. Kasi pag once na masyadong mahaba at mahirap yung spelling ng channel na gagawin nyo, mahihirapan po yung tao na nanonood sa inyo. At yung tao na magse-search ng iyong YouTube. Kailangan madali lang siyang i-search, tsaka kailangan mag-search din kayo sa mga YouTube na huwag niyong isasabay sa mga matataas ang subscriber. Kasi pag once, kanwari ang pinili mo is yung YouTube na, kanwari mani channel, ganyan. Yung mani channel na yun is umabot na ng 1.5 million yung subscriber niya, masyado nang mataas yung ano niya. Tapos yung pinili mong at yung channel is mani din, same lang dun sa title ng ano niya, ng YouTube channel niya, medyo matatabunan ganon. Mas ma-research nila agad yung mas mataas. Kaya kailangan i-search mo muna yung hindi masyadong kilalang pangalan, tapos mabilis lang siyang maalala ng mga tao. Yun po yung tip para sa mga bagong nag-YouTube pa lang. Okay, so una, punta po kayo sa browser ninyo kung ano gamit nyo na browser. Chrome ba, Firefox, or Safari, or Opera. O kung ano man ang gamit nyo na browser. Doon kayo pupunta, and then doon kayo magsa-sign in ng YouTube account. Ako kasi ang gamit ko is Chrome. Again, hindi po ito laptop. Ito po ay cellphone. Okay? Chrome po ang gamit ko. Bali, punta po kayo sa tatlong tuldok. Ito po ang ayan, yung tatlong tuldok po yan. Punta po kayo dyan. Kailangan naka-desktop site po yan. Naka-desktop site. Kailangan naka-check po yung desktop site. Ayan. Kailangan naka-check po yan. Check ko na po Ayan, bali naka-desktop site na po siya. Pupunta po tayo sa
profile ko. Ayan yung profile. Kiklik lang po natin And then, kailangan po natin pumunta sa YouTube Studio. Ayan. Click lang. Okay, andito na tayo sa YouTube Studio. I-rotate ko lang siya para makita nyo yung kabuuan ng aking YouTube. Bali, pupunta po tayo ng setting. Ayan po yung setting. Click lang po natin yan. Okay, andito na tayo sa setting. Kailangan nating hanapin yung channel. Ayan yung channel. Click lang po natin yan. Okay, andito na po tayo sa nakikita nyo po ba yung keywords na yan? Diyan nyo ilalagay yung YouTube channel ninyo. Kunwari, ang pangalan ko is Melanie Capitle. Ayan. Or samahan ko na rin siya ng small letter para kahit i-search nila yung small letter or big letter, unang-unang lalabas ang aking pangalan. Ayan. Then, pagkatapos mo, isi-save mo siya. Ayan. Okay na. Nakasave. Okay. Ayan. Next step na naman tayo. Pupunta tayo sa video natin. Ito. Ayan. Kiklik lang po natin yan. Ayan. Bali, nandito ako sa video. I-click ko po itong video ko na to. Tapos, pa-click na lang itong pencil na ito. Ayan. Okay, andito na tayo sa title. Yung nilagay kong title ko rito is No Copyright Music, Short Music Pampatulog. Bali, lalagyan ko siya ng hashtag sa name ko. Hashtag, then, yung name ko, Melanie. Ayan. Melanie Capitle. Then, description. Yung nilagay ko rin dito, Melanie Capitle. Kung ano man yung gusto nyong gawin na ilagay dyan sa description nyo, basta importante, ilalagay nyo pa rin yung channel name nyo. Ayan, pagkatapos ng paglagay ng description, pwede mo na siyang i-save. Ito yung save Yan, click mo na lang yan para mag-save yung mga ginawa mo na channel. Ayan, okay na. Nakasave na siya. Balik tayo sa pinakauna. Ayan, natulungan ko na kayo sa paano researchable ang iyong YouTube. Kung nagustuhan mo itong aking video, huwag mo pong kakalimutan na mag-like, comment, share, and subscribe my YouTube channel para lagi kang updated sa aking mga video na darating. Thank you. Won't you take me home? Give me with you,
make it wrong.